Hello, this is me again, Tiffany, and welcome back to my channel. In this video, I'm going to show you my first ever stationery haul. So without further ado, let's get on to the video. Okay, so let's start with this seller named Art of Mar. This is a small local business and nakakatuwang suportahan ng mga katulad nito. And as you can see, yung package niya, very effort. Para ako na-receive ng letter somewhere, which is so sweet and thoughtful. So right now, I'm opening this this package. And ang cute, naka-twine pa siya. And on this paper, nakalagay yung Shopee website niya, yung email and other social media. And tinan nyo, meron din siya YouTube channel. You can also check that one. And nakakatuwa kasi handmade crafts and stickers made with love in the Philippines. And nakita ko na tong seller na to sa YouTube channel niya. Nakakatuwa. Pinapakita niya kung paano niya ginagawa yung stickers niya. And minsan namimigay siya ng mga stickers din. So, narinig nyo dun sa actual video, talaga natuwa ako. Kasi, tignan nyo, handwritten. Talagang nagpasalamat siya and everything. Right? Oh my gosh, may bus. May bus? Well, yun nga. Nakakatuwa kasi handwritten siya. Talagang nag-effort tong seller na to. So, hopefully, supportan nyo din siya. So, right now, eto na. Binubuksan na natin yung stickers. So exciting. Well, tuwang-tuwa ang ate nyo. Sorry naman. Yeah! Ang bait naman ng sticker na to. Oh, wow! Ang ganda, diba? Ang ganda, parang ang lamig sa mata nung stickers at nung drawing niya. And kaya ko to binili kasi for my July spread, ang theme ko is work from home. Kasi nag-work from home pa rin ako. Thanks God. Sana magtuloy-tuloy lang. Truck pala ng basura yun. Hindi yun bus. So, ano ba yan? So, makikita nyo, arami niya freebies. Yung 2 stickers lang yung pinili ko. Pero arami niyang binigay sa akin. Arami na freebies! Nasaya! Yay! Parang gumagawa na reaction video dito sa video na to. Well, pagpasensyaan nyo niya, ganyan talaga yung na-feel kong excitement nung na-receive ko yung ganyang effort. So, ayun nga, yung first purchase ko sa kanya is, eto, tago ko pa siya, ubos ko na siya. May unti din siyang freebies, pero akalain pa yun, kahit sa second, nagbibigay pa rin siya ng freebies. Very thoughtful of you. Thank you so much, Art of Mar. Let's proceed to the next seller. So, excuse me. Oops, sorry about that. Bigla lang nadighay. So, anyway, these are washi tapes. Before, 140 siya nung nabili ko. Pero ngayon, pagkakita ko, 136 pesos na lang. And 2 boxes na siya. And each boxes is 10 pieces. Kung naghahanap kayo ng stationaries na pang budget lang, I really recommend this seller. Overseas siya, pero pag tinignan mo talaga yung page niya sa Shopee, lahat affordable. Just like this memo pads. Actually, hindi to sticky notes. Memo pads lang siya. And ang gaganda ng designs niya. Nakakatuwa.
Next is this little bunny. Anyone can guess anong purpose na to? Ay, wait. Hirap pala akong buksan to. So, kinuha ko muna yung scissor ko na matagal-tagal na din sa akin, which I bought from Japan House Center. So, wait lang muna natin and you'll see what is this for. Finally, nakuha ko na din. So, ito ay isang paper cutter. Cute, diba? Pero maikli lang siya. And hindi siya nag-i-stay. Kailangan mo siyang i-push and automatic. May babalik siya kasi may spring siya sa loob. So, I will try it. So, you can see how sharp it is. Actually, sobrang talas niya. Mag-ingat sa paggamit ng gunting at cutter. Art Angel. Char. Kumuha lang ako ng isa ba kasi pati yung ibang pages ma-cutter ko. Mahirap na. So, ayan. Okie dokie. So, we already cut the square shape. And may gagawin tayo dito because dito na entrada ang very last item for this haul. Tada! Ang tagal kong hinanap to kasi lagi kong nakikita kala Amanda Ratchley and other bullet journalers kung yun man yung tawag sa kanila. Kasi, by the way, ito ay isang adhesive paper tape. Isipin nyo yung correction tape. Palitan nyo lang siya ng pandikit. So, yun. Isipin nyo mas malinis kaysa yung mag-glue ka babagat sa likod, pangit. Syempre, pagdating sa journal, pati naman yung likod ng pages, gagamitin mo. So, yun. Nakakatawa to. And, I don't know kung refillable ba to kasi na tatanggal yun. Next time, update ko na lang kayo. Tingnan natin. And, ayan. You can see the adhesive on the tape. And we will try kung gaano siya kadikit for the paper. Hindi siya natatanggal. Very effective. So, good na good sa akin tong adhesive tape na to. I really recommend this one. Ay, meron pa pala itong stickers. So, actually, tatlo yan. Isang puro bilog. And, pangalawa is yung rectangle shapes. And, pangatlo, mga bilog din and may parang maliit pang bilog sa gitna na pwede mong tanggalin kasi naka-cut out din siya. And ang ganda ng kulay niya, very vintage. I don't know how to describe the texture of these stickers, pero kita naman siya sa camera, so I think magigets nyo naman. Okay, so that's all for this video. So, ito na lahat yung pinamili ko in Shopee and hopefully it will help you also to find your what you want when it comes to stationaries. If you like this video, hit the like button and also subscribe to my channel for more videos, and I'll show you on how I will apply these stationaries. Stay tuned. Goodbye!